In this video, tuturuan kita kung paano gumawa ng virtual machine within Windows 10. Maaaring meron kang operating system na gusto mo munang i-try out sa iyong computer o kaya naman ay isang piece of software or application na gusto mo munang makita yung mga features bago mo siya i-install sa iyong computer. And you might want to know kung meron itong mga conflict sa main operating system na meron ka ngayon. In these situations, malaki ang may tutulong sa iyo ng pagkakaroon ng virtual machine sa iyong computer. So ano nga ba ang virtual machine? Think of virtual machine as a operating system or a virtual computer within the computer na meron ka. So, computer siya sa loob ng isa pang computer. And as we said earlier, ito yung maganda para makapag-test ka ng operating systems at ng mga applications without affecting your main Windows installation. Since kung ano yung mga nangyayari dun sa virtual machine is usually confined dun lamang sa mismong virtual machine na yon. There are many ways to create virtual machines, usually through third-party software tulad na lamang ng VirtualBox. But for today's tutorial, we're going to create our virtual machine within Windows 10 itself using hyperv manager. So if you want to try out yung latest na Windows 11 Insider build without doing multi-boot, you could do this dito sa virtual machine. So let's start. So first of all, tingnan muna natin kung kaya ng ating computer o ng ating laptop na makapag-create ng mga virtual machines. Punta tayo sa ating search icon sa taskbar and then type in natin yung MS Info. Select natin yung system information and then meron tayong dalawang entries dito na gusto nating i-take note. Una, yung OS name. So dito sa particular na laptop na ginagamit natin ngayon, we're running Windows 10 Pro Education, so Windows 10 Professional. This is important kasi virtual machines or hyperv is only possible within Windows 10 Pro and Enterprise. So sunod natin gusto makitang entry is yung ating system type. Preferably, dapat ang computer ninyo is x64 based na PC. So sa particular nating laptop, pagdating sa OS, compatible yung ating computer. Another thing to make sure of is kinakailangan ang ating CPU is capable of virtualization. So sa ating BIOS, whether you are using a CPU which is Intel o kaya naman ay AMD, look for the option to enable yung virtualization feature ng iyong CPU. Another thing that you should consider is yung size ng RAM ng iyong unit. I would recommend having 4 GB minimum in order for the virtual machine to work properly. Susunod mo naman gagawin is go to the search icon sa iyong taskbar and then type in Windows Features. Select natin dito yung Turn Windows Features on or off. And from here, hanapin natin yung entry para sa hyperv and then enable natin yon by checking on the box. And then click natin yung OK. Punta ulit tayo sa ating search icon sa taskbar and then type natin yung hyperv manager. Select natin yung application. And now, nandito na tayo sa interface ng hyperv manager. Ito ang gagamitin natin para mag-create at mag-manage ng ating mga virtual machines. Mapapansin nyo, meron na ako ditong dalawang virtual machines na ginawa, but still I will be walking you through on the process of creating one. So meron tayong dalawang way. Una ay dito sa bandang kaliwa, makikita ninyo yung Quick Create. This act as a wizard para mapabilis ang pag-create ng mga virtual machines, but I prefer to create my virtual machines manually kasi mas nakakapag-set ako ng mga parameters. Pero kung gusto niyo yung mas mabilis na paraan para magawa yung mga virtual machines ninyo, choose this option. So para sa second method natin, gagawin natin yung manual creation ng virtual machine natin. So dito sa toolbar, punta tayo sa Action, and then click natin yung New, and then Virtual Machine. So meron tayong dialog box, click natin yung Next, and then specify name and location. We'll name this as Windows 10. So gagawa tayo ng Windows 10 na virtual machine. Click natin yung Next, piliin natin yung Generation 1, and then dito naman mag-a-assign tayo ng memory na gagamitin ng ating virtual machine. Specify natin dito kung gaano kalaki yung memory na ibibigay natin sa ating virtual machine. In our case, let's leave this as is. Configure networking kung gusto natin kumonek yung ating virtual machine sa internet using our physical na network adapter. So, click natin ito and then click natin yung default switch. Click natin yung next button. And i-specify natin dito kung gaano kalaki yung storage space na i-allocate natin sa ating virtual machine. For this demonstration, i-leave din natin to as is. Click natin yung next. So dito sa installation options, kayo magde-decide kung anong operating system ang gusto ninyong meron ang inyong virtual machine. So since Windows 10 ang i-install natin, gagamit tayo ng ISO. Select natin yung pangalawang option. Select natin yung image file or ISO.
And then browse tayo sa ating computer kung saan natin makikita yung ating dinownload na ISO ng ating operating system. So I'm going to install here Windows 10 1903 since ito yung available ko ngayon. Click natin yung open, then click natin yung next button. Check natin ngayon dito yung mga choices na ginawa natin. Pangalan ng ating virtual machine is Windows 10, generation is generation 1, memory natin is 1 gig, which is okay sa demonstration natin ngayon. But if you're planning to use your virtual machine long term, mag-allocate tayo ng mas malaking memory dito. Para sa network, gagamitin natin yung default switch. Sa hard disk naman, ito yung magiging location ng ating virtual na hard disk. And then ang operating system natin ay manggagaling naman dun sa Windows ISO na ini-specify natin kanina. Click natin yung finish button. And makikita ninyo ngayon dito sa list yung Windows 10 na virtual machine na kinonfigure natin kanina. To start your virtual machine, right-click on the name and then click natin yung start. Now, once na nakita ninyo na yung status ng ating Windows 10 virtual machine is already running, makikita rin naman ninyo dito sa baba yung snapshot ng inyong virtual machine. So, pag dinouble click natin siya, magkoconnect siya ngayon dun sa ating Windows 10 virtual machine. And since kagagawa pa lang natin ng ating virtual machine, we have to undergo the process of installing our operating system. So, balikan ko kayo maya-maya. So once na natapos na tayo sa installation process, you now have a working Windows 10 installation sa iyong virtual machine. So yung mga tasks na ginagawa natin normally sa ating main Windows installation could also be done here sa virtual machine, such as install application or run apps without affecting, tulad ng binanggit natin kanina, yung main installation natin. Now itong window na to is maximized, so if I minimize this, you could see na ito yung ating Windows installation sa ating virtual machine on top of our regular or main Windows installation. Using these methods, pwede kayong mag-install ng different editions ng Windows on top of your Windows 10 installation, as well as Ubuntu o kaya ay different distributions of Linux. One thing to be reminded of pa rin, before you create your virtual machine, download first yung mga ISO ng operating systems na kinakailangan ninyo, since ito yung magkukonsume ng mas mahabang oras para i-prepare. If you found this video useful, please click on the like button below, subscribe to our channel, and don't forget to click the notification bell para lagi kang updated kung kailan tayo naglalabas ng ating mga bagong videos. At para sa susunod mong video, please click sa card na nandito sa kaliwa para sa pag-install ng Windows 11 sa mga unsupported na mga computers na pwede mo rin gawin dito sa ating virtual machine, at sa playlist na nandito sa ibaba para sa iba pang mga CSS tutorials. And I'll see you in the next one.